Asang pagdipanasay na su ay hulingin huling pune pagkay Jesu apintan. Ibilang ko bente. Christmas na naitu Atang pagdipanasay na tu ay hulingin pune pagkay Jesu apintan. Sinde masalan hanga Jesu pinang masaya Mani tau sinasabi Magaling ang lakorin Christmas kami tu Atang pagdipanasay na tu ay hulingin pune pagkay Jesu apintan. Hindi lang mo te. Christmas na naitu Atang pagdipanasay na tu ay hulingin pune pagkay Jesu apintan. Sabi kay Christmas na naitu Atang pagdipanasay na tu ay hulingin pune pagkay Jesu apintan. Ito pa ubi. Christmas di ba in the bonne